Magandang araw naman po sa inyo. Nandito pala yung bagong ano natin, yung bagong pagkayod natin. Hindi natin na yung ano natin, hindi natin manang malaki na planggana. So ito muna, temporary muna to. Pero papalitan din natin to. Yung aso natin, parang gusto rin makipag-usap sa atin mga ka-farmers. Kaya tapusin muna natin to, yung ano natin, kinakayod natin. Ito po yung pangsahog natin mga ka-farmers. Pinong-pino yung pagkakayod sa kanya. Kaya ito naman, ito yung pangalawang pagkayod, kakayod rin. Ito po yung igagata natin. So mas mabilis tayo ngayon. Ganito lang pala gawin yung ano, yung simpleng ano po, yung simpleng panggiling at saka pangkayod. Ganito ko lang i-assemble kasi yung iba kasi separate kasi ito eh. Saka separate din yung panggiling at saka pangkayod. Yung sa akin, okay lang kahit dalawa, tinatanggal lang naman doon eh. Pero pag magiling tayo, iikot dito. Yan, mabilis matapos ang isa. Kaya hindi tayo nahihirapan kasi matalas yung ano natin. Pero siyempre, dahan-dahan lang kasi baka mapasag yung ano, ito, yung bagol, baka mabasag. Anong tawag nito sa Bangala to? Bao. Bao daw ang tawag nito sa Pangasinan. Kaya malinis. Walang ano sa walang tira-tira. Hindi pareho yung mano-mano natin na pagkayod. Yung aso natin mga ka-farmers, kulit din. Kanina habang nagsasalita tayo, tinatahol-tahol tayo. Ganyan kasi po siya mga ka-farmers pag naglalambing sa atin. Lalo na pag ano, pag kararating lang namin, tinatahol-tahol niya ako. Tsaka nagtatalon-talon pa siya. Pagkararating lang namin. Parang gusto nang sabihin, bakit wala pang pasalungin. Nakakapagsalita pa lang siguro yan. Siguro ganun ang sinabi. Ito po mga ka-farmers. Kaya mga ka-farmers, first time pala natin ginagawa. First time natin ito ginamit, yung ano natin. Pero matagal-tagal na to dito. I-exercise pa lang natin yung ano. Kasi kala kasi namin malaki ang mababayaran ko sa kurente. So yan naman pala eh. Nag-observe ko kasi muna kung magkano mababayaran ko sa kurente. So maliit lang naman. Kaya ito, hindi na natin ito tatanggalin. Minsan ko lang ito gamitin.
pagkayod natin. In fairness, ha? Mabilis tayo pagkayod natin ngayon. Hindi gaya ng dati. Inaaan ko mapagkano. Ito nga pala mga ka-farmers, order to sa ano, para sa pare. May siyempre may simba kasi mamaya, kaya ito ang siserve nila. Ito ang ipapa-snack nila sa pare. Talong nga pala natin mga ka-farmers, bumalik na naman sa dating sigla. Yung harvest natin, napakarami na. Kahit nasira siya mga ka-farmers ng bagyong Agaton, ngayon naka-recover na siya. Alam ko mga ka-farmers, natatawa kayo. Tingin ko na kasi mangot kasi ako na nagkakayod. Diba? Pag-explain nyo ako, siguro tawang-tawa kayo sa atin. Ayan mga ka-farmers, last one. Isa na lang yung ano natin, bubunuin natin. Tsaka 8 piraso to. 15 na oras na ba? 3:30, ganyan na. Ngayon, alas 4 na. Ang tagal. Ang tagal ko kayo sa ano. Kalahating oras. Kalahating oras. Ibig sabihin pala yung mano-mano nating pagkayod. Ano? Tapos na. Nasa 1 oras yung mano-manong pagkayod natin. Tignan nyo yung makina natin. Ang kondisyon talaga siya. Yung ano natin, yung makina. Ganda ng tunog. Ang lamig ng tunog niya. So, yung ano naman yung ano natin, yung pag-giling. Ano muna natin, tanggalin muna natin to kasi si Pangpang naman dito, dadaan baka maapakan yung wire tsaka mag-short circuit sa sabog yung makina natin. So, simple lang. Diba, sabi nila, pero hindi tayo sumunod sa ano eh. Diba, ang dapat gamitin dito sa breaker, yung switch niya, pero tayo hindi. Bigas kasi ulo natin mga ka-farmers. So, gumagawa tayo ng sariling atin na paraan. Pero medyo okay naman kahit hindi tayo sumusunod sa kanila. Mas safe kasi ito. Yung ano natin, mas safe tayo sa materialis. Yan, i-prepare natin yung ano,